Barangay Love Stories. Love Stories. Tiwala ang isang bagay sa mundo na mahirap buuin pero madali lang sirain. Sa isang iglap ay maaari itong mawala dahil lamang sa mga maling desisyon na nagagawa natin. Ikaw kapuso, paano mo binubuo ang tiwalang nasira na? Dear Papa Dudut, marami na akong napakinggan sa inyong programa na niloko, iniwan at kung ano pa. Lagi akong galit kapag ang mga letter sender ninyo ay hindi ginagamit ang utak para ayusin ang problema nila. Pero hindi ko inakala na ang pinagdadaanan ng ilan sa mga letter senders ninyo ay mararanasan ko rin pala, Papa Dudut. Ako po si Gwen, 42 years old at isang sari-sari store owner. Ang kwento ko po ay nangyari noong pandemic pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nakaka-move on ang puso ko mula sa nangyari noong panahong yon na siyang nagpabago sa buhay ko. Isa po akong single mother na may 2 anak, 10 years old at isang 7 years old na parehong babae. Ang ama nilang si Lowell ay nakilala ko sa isang family gathering. Isa siya sa mga kaibigan ng pinsan ko na una kong nakita noong nag-celebrate ang lolo ko ng kanyang 90th birthday. Makulit na tao si Lowell, Papa Dudut. Kaya ko nga siya napansin noon dahil masyadong bida-bida ang personality niya. Naipan niya ang pamilya ng celebrant kung umasta noong party. Pero kahit na ganoon ay nagustuhan ko ang ugali niyang yon. Magkaiba man kami ng personality ay mabilis kaming naging close sa isa't isa. Simula nung araw na nagkakilala kami ay hindi na namin tinantanan ang isa't isa. Kalaunan ay nagkamabutihan kami at pumasok sa isang relasyon. Ang problema, Papa Dudut, ay hindi noon pabor ang mga magulang ko kay Lowell. Una ay wala kasi itong trabaho at puro lakwat siya ang inaatupag. Sa katunayan, ang pinsan ko na kaibigan niya mismo ay hindi rin pabor sa aming dalawa. Pero dahil mahal ko ay ipinaglaban ko si Lowell. Ito ang dahilan kung bakit ako nalayo sa mga magulang ko, Papa Dudut. Magpahinga ka muna dyan. Kanina ka pa nagbubuhat ng gamit natin. Heto yung lalagyan mo, pinuno ko ng tubig. Uminom ka muna. Salamat, Han. Unahin ko na lang muna itong mga gamit sa kusina para makapagluto tayo ng pagkain. Marami pa bang gamit sa labas? Konti na lang. Yung nabili ko lamesa at upuan na lang yung mga kailangang ipasok. Mabuti na lang nakahanap tayo ng mumurahing gamit, ano? Oo nga eh. Second hand pero matibay pa naman. Sa tingin mo, Han, tama ba tong ginawa nating pagbukod? Bakit? Nagsisisi ka na ba? Hindi naman. Iniisip ko lang kung kaya ba nating panindigan tong ginawa nating desisyon. Kakayanin natin to. Sana nga. Huwag ka mag-alala. Maninibago lang tayo sa simula. Pero kapag nagtagal, masasanay din tayo. Ayoko lang kasing mapahiya sa mga magulang natin. Baka sabihin nila tama sila kapag hindi natin naipakita sa kanila na kaya nating tumayo sa sarili nating mga paa. Wala ka bang tiwala sa relasyon natin? Meron naman. Pero ano bang meron tayo ngayon? Hindi ka stable sa trabaho mo. Ako naman nakaasa pa rin sa magulang. May trabaho nga ako pero on call lang. Ngayong ayaw na tayong suportahan pareho ng mga magulang natin. Saan tayo hihingi ng tulong kung sakali? Huwag mo munang isipin yan. Alam mo, kaya minsan hirap umusad ang buhay ng isang tao kasi pinoproblema na kagad nila yung future nila. Hindi mo naman malulutas yun ngayon. Kasi hindi pa nga nangyayari. Kaya walang sense na problemahin yan ngayon. Pero hindi ba mas maganda na handa tayo kapag dumating yung problemang yun? Oo, paghahandaan natin. Pero wag problemahin. Magkaiba yun, Han. Tignan mo,
Nai-stress ka na kagad kalilipat pa lang natin dito. Hindi ba dapat masaya tayo ngayon? Kasi sa wakas, naipaglaban natin yung pagmamahalan natin? Tama ka nga. Masyado lang ako nag-overthink. One step at a time lang. Harapin na muna natin kung ano yung meron tayo ngayon. Patunayan muna natin sa kanila na kaya nating hawakan ng buhay natin. Kahit bata pa lang tayo. Kaya natin to. Oo, kaya natin to. Kailangan nating kayanin to, lalo na't madadagdagan ng pamilya natin. Madadagdagan? Paano? Magkakaroon na tayo ng baby, Han. Ha? Buntis ka? Totoo? Oo, buntis ako. Woo! O tama na sa Yun! kakatalon. Baka mamaya matumba ka dyan. Masaya lang ako kasi magiging tatay na ako sa wakas. Kailan mo pa nalaman? Last month ko pa alam. Matagal ko nang napapansin na may kakaiba sa katawan ko. Nung nagpa-check up ako sa OB, nakumpirma nga na buntis ako. Last month pa? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Natakot kasi ako eh. Hindi ko kasi alam kung anong magiging reaksyon nila mama at papa. Pero dahil sa baby na to sa tiyan ko, nagkaroon ako ng tapang na ilaban ka. Na ipaglaban tong relasyon natin. Magiging pamilya na tayo sa wakas. Nagkaroon na kagad ng bunga tong pagmamahalan natin. Tignan mo, marami naman pala tayong dapat i-celebrate ngayon eh. Nakalipat na tayo sa sarili nating bahay. Magkakaroon pa tayo ng anak. Sobrang blessing na to. Kaya dapat mas lalo mong hindi ini-stress sa sarili mo. Di man sigurado tong direksyon na pinili natin. Kakayanin ko lahat ng pagsubok na ibabato sa atin basta magkasama tayong dalawa. Oo, kakayanin natin lahat ng problema basta magkasama tayo. I love you, Han. I love you too, Han. Papa Dudut, early 20s pa lamang kami noon ni Lowell nung bumukod kami. Mga bata kung tutuusin. Hindi pa namin gaanong gamay ang reality kaya labis-labis ang mga desisyong nagagawa namin. Ipinaglaban namin ang pagsasama namin kahit na parabang lahat ng tao ay hindi gusto ang relasyon naming dalawa. Akala ko noon, kakayanin na naming bumukod. Nung nakaalis kami sa poder ng mga magulang namin ay sakalang namin napagtanto ang katotohanan. Mahirap pala ang bumukod. Wala naman akong stable na trabaho noon at pa-extra-extra lamang ako kung saan-saan na may pagkakakitaan. Sa kabilang banda, contractual naman si Lowell at wala ring kasiguraduhan ang kanyang trabaho. Kahit na ganoon ang kinalabasan, ng paglaban namin sa pag-iibigan naming dalawa ay sinikap namin ni Lowell na panindigan ang mga naging desisyon namin. Gamit ang maliit na puhunan ay nagtayo ako ng sari-sari store sa tinutuluyan namin. Doon kami kumuha ng pambayad sa mga gastusin namin, Papa Dudut. Hindi man kami kasal ay naging maganda naman ang pagsasama namin ni Lowell. Masaya kami kahit na hikahos sa buhay. Ang problema nga lang, hindi kami mapapakain ng pagmamahal lamang. Lalo na noong pinanganak ko ang panganay ko. Dahil wala nang ibang matatakbuhan ay nagpatulong ako sa mga magulang ko para mabayaran ang mga gastusin sa panganganak ko. Mabuti na lamang, Papa Dudut, at ang tampo at galit sa akin ng mga magulang ko noon ay napawi noong nakita nila ang apo nila. Sa huli tinanggap na lamang nila ang pinili kong direksyon ng buhay ko. Tinulungan nila kami ni Lowell sa ospital at sa isang iglap ay nawala ang alitan sa pagitan namin ng pamilya ko. Han, bihis ka. Saan ka pupunta? Mag-grocery ako. Paubos na yung mga paninda ko sa store. Talaga? Parang kailan lang nung huling namili ka ng paninda mo ah. Dumami yung bumibili sa atin kasi nagsara yung store dun sa may kanto. Ganon? Bakit daw nagsara? Di ko alam eh. May sakit ata yung may-ari. Wala nang magbabantay kaya nagsara na lang sila. Sayang naman. Matanda na rin kasi yun. Nung bagong lipat lang tayo, marami na siyang nakukwento sa akin na nararamdaman niya sa katawan. Eh di wala na tayong kakompetensya niyan. Wala na nga. Magandang balita yan para sa atin. Gusto mo, samahan kitang mamili? Wag na. Walang magbabantay sa bata. Eh di dalhin na lang natin. Tapos kain tayo sa labas pagkatapos.
Hindi pwede. Kailangan kong maglinis dito sa bahay pagkatapos kong mamili. Bakit? Maayos naman tong bahay ah. Darating mamayang hapon sina mama at papa. Gusto raw nilang bisitahin ang apo nila. Kaya kailangan kong linisin lahat ng sulok para wala silang masabi. Eh di ba kakabisita lang nila last week? Namiss nila yung bata eh. Wala tayong magagawa. Tignan mo nga naman. 3 years ago, tutol na tutol sila sa pagsasama natin. Pero ngayon, hindi na sila magkanda-ugaga sa anak natin. Ibig sabihin lang nun, napatunayan na natin sa kanila na tama ang ginawa nating desisyon. Tama na ipinaglaban natin ang isa't isa. Wala pa tayong napapatunayan, Han. Sa estado natin ngayon, hindi ko pa masasabi na may napatunayan na tayo. Lumambot lang ang puso ng mga magulang mo dahil nagkaroon sila ng apo. Pero sa tingin ko, kung hindi tayo nagkaanak, hindi pa rin magbabagong isip nila. Bakit mo naman nasabi yan? Kasi ako mismo, hindi satisfied sa kung anong meron tayo eh. Nangako ako sa'yo na bibigyan kita ng maayos na buhay. Pero tignan mo, hindi ko pa yung nagagawa hanggang ngayon. Maayos naman ang buhay natin ngayon ah. Oo, maayos nga pero malayo naman sa ipinangako ko noon. Hindi ito yung buhay na inaasam ko para sa atin. Siguro nga wala pa tayo sa buhay na inaasahan mo. Pero darating din tayo doon. Marami pa tayong pagsasamahan. Marami pa tayong oras para mas mapabuti pa ang buhay natin. Kung sa bagay, tama ka. Tsaka bigla kang out of character ah. Hindi ba dapat ako yung praning tapos ikaw yung nagbibigay ng assurance sa akin? Di ba ang motto mo nga sa buhay? Huwag problemahin hanggat hindi pa dumarating. Bakit biglang yan ang iniisip mo ngayon? Naisip ko lang kasi na sa 3 taong pagsasama natin, dapat kahit papano may maipakita na tayo sa mga tao na pagbabago. Pero tingnan mo, hanggang ngayon wala pa akong maayos na trabaho. Medyo nakakahiya lang sa parte ko dahil marami rin ako ipinangako sa mga magulang mo. Hinahanap na ba nila yung mga pangakong yun? Hindi naman, di ba? Hindi rin naman ako nagrereklamo sa estado ng buhay natin ngayon. Ang mahalaga sa akin, maayos tayong pamilya. Isa pa, masaya na rin sina mama at papa na may apo na sila. Yung mga pangakong sinasabi mo, sabay na lang nating gagawin sa mga susunod pang taon. Tama ka. Hindi ko nga ugali na problemahin yung mga problemang hindi pa dumarating. Pero pangako ko sa iyo, Han, maghahanap ako ng mas maayos na trabaho. Tutuparin ko mga pangako ko sa iyo at sa mga magulang mo. Basta lagi mong tandaan, nandito ako na nakasuporta sa'yo. Salamat. O siya, sige, alis na ako. Han, ikaw na lang kaya maglinis ng bahay habang namimili ako para wala akong masyadong isipin pag uwi ko. Oo sige, ako nang bahala. Mag-iingat ka. Tawagan mo lang ako kapag kailangan mo ng tulong. Salamat, Han. Alis na ako. Papa Dudut, tinupad naman ni Lowell ang pangako niya sa akin. Nakahanap siya ng trabaho sa isang opisina. Katuwang ang passive income na natatanggap namin mula sa sari-sari store ko ay malaki ang naitulong ng trabaho ni Lowell para mabigyan namin ng komportableng buhay ang anak namin. Unti-unti ay napatunayan namin sa aming mga magulang na kaya na naming tumayo sa sarili naming mga paa. Sa mga sumunod na taon ay naging tahimik ang buhay ng pamilya namin, Papa Dudut. Mas napalago ko pa ang maliit kong sari-sari store. Mas napalaki ko ng bahagya ito kumpara noong nagsisimula pa lamang ako. Damang-dama ko na noon ang pagiging may bahay ko kung saan ako ang nagpo-provide ng kalinga sa mag-ama ko. Wala na akong mahihiling pa noon kundi ang magpasalamat na lamang sa Panginoon dahil may stable na kaming buhay. Lalo kaming nagpasalamat noong nadagdagan pa kami at magkaroon ng pangalawang anak ni Lowell. May mga maliliit na problema man na dumarating ay agad din naman naming naaayos. Hanggang sa dumating ang hindi inaasahang pagkakataon. Taong 2020 ay binalot ng virus ang buong mundo. Nagkaroon ng pandemya at kabilaan ang nangyaring lockdown. Doon na po nagsimulang dumating ang mga sanga-sangang problema sa buhay namin, Papa Dudut. Mga problemang hindi ko lubos maisip na mangyayari sa aming dalawa ng mga panahong yon na halos magpagiba ng aming relasyon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Malinaw pa sa alaala ko kung paano binago ng COVID-19 ang Pilipinas. Sobrang takot ang naramdaman ko noon, Papa Dudut. Noong magsarado ang mga border sa bawat lugar ay isa rin ako noon sa mga nagpanic buying dahil sa lockdown. Lahat ay naging praning dahil sa takot na baka mahawaan sila ng virus. Dahil sa pandemic ay nawala ng trabaho ang asawa ko. Mabuti na lamang at may sari-sari store kami na siyang pinagkukunan namin ng panggastos noon. Kinailangan lang naming sumunod sa protocol na inutos sa aming sari-sari store owners tulad ng paglalagay ng plastic cover sa harapan ng store para makaiwas sa hawahan. Dahil ako ang namamalengke at lumalabas ng bahay noon ay sa akin nakapangalan ng quarantine pass na ibinigay sa household namin, Papa Dudut. Isa lang kasi bawat pamilya ang pwedeng lumabas noon maliban sa frontliners. Nang mga panahon na yon, isa rin ang pinsang ko na si Abigail sa mga nawalan ng trabaho. Sa probinsya nakatira ang pamilya niya at nangungupahan lamang siya sa Maynila dahil nandito ang trabaho niya. Sa akin po siya humingi ng tulong noong mga unang buwang pag-usbong ng pandemic. Noong naubos na ang ipon niya ay hirap na siyang makabayad sa renta na tinutuluyan niya. Kahit na pinagsabihan na ng gobyerno ang mga landlord na bawal ang maningil ng mga panahong yon ay pilit pa rin sinisingil ng landlord niya si Abigail hanggang sa mapalayas siya sa inuupahan niya. Dahil walang mapuntahan at dahil na rin sa awa ay kinupkup namin pansamantala si Abigail, Papa Dudut. Ang ganda naman pala ng bahay niyo, Ate Gwen. Pagpasensyahan mo na at maliit lang tong bahay. Naku, walang problema sa akin. Kahit dito lang ako sa lapag matulog, okay lang sa akin. Ang mahalaga, meron akong matutuluyan. Negative ka naman sa COVID, di ba? Oo, kakapatest ko lang. Negative naman, wala akong virus. Mas mabuti na yung sigurado. Kailangan ko mag-ingat eh. Alam mo na, may mga anak ako. Naiintindihan kita, ate. Mahirap ang mahawahan ng sakit ngayon. Tsaka, sobrang praning ng mga tao ngayon, bumahing ka lang, iisipin nila may COVID ka na. Nakakatakot yung COVID na yan. Nakakatakot talaga. Ang dami ng kaso niyan ngayon. Napanood ko nga sa balita, marami na raw namatay dahil sa virus. Nakakalungkot nga eh. May katrabaho ko nakamamatay lang last month. Ang hinala nila, nagka-COVID daw siya kasi may mga sintomas siya. Ayun, hindi na siya nagkaroon ng maayos na burol. Kaya dapat todo ingat tayo pagdating talaga dyan. Laging maghugas ng kamay at gumamit ng face mask kapag lumalabas. Oh, lumabas na sa kwarto ang kuya mo. Kagigising mo lang, Han? Oo, hindi ako nakatulog ng maayos kagabi. Eh kasi naman kung kailan oras na ng pagtulog saka ka naman nagkape. Oo nga eh, hindi ko na talaga uulitin yun. Ay nga pala, ipapakilala kita sa pinsan ko. Ito si Abigail. Good morning po! Good morning din. Siya yung sinasabi mong pinsan na titira muna rito sa bahay? Oo, siya nga. Pasensya na po kung makikisiksik ako sa inyo. Kailangan ko lang talaga ng matutuluyan. Walang problema ron. Welcome ka rito sa bahay. Salamat, kuya. Nawalan ka rin ba ng trabaho tulad ko? Oo eh. Kinailangang magsara nung pinagtatrabahuhan ko kasi wala nang kinikita. Pareho pala tayo. At least, may kasama na akong tambay dito sa bahay. Pero naghahanap na po ako ng trabaho online. May mga nakita akong work from home na pwedeng pasukan. Kumusta? May napasukan ka na sa mga nahanap mo? Wala pa, ate. Pero nakapag-apply na ako sa iba. Kung ganon habang wala ka pang trabaho, pwede kang tumao sa sari-sari store or magbantay sa mga bata. Di bale, bibigyan kita ng sweldo? Naku, kahit wag na, ate. Sabihin na lang natin na yun ang kapalit ng pagtira ko pansamantala dito sa bahay nyo. Naku, hindi. May mga pangangailangan ka rin. Kailangan mong kumita kaya mas maganda na yung bibigyan kita ng sweldo kapalit ng pagtulong mo. O sige, ate, kung yun ang gusto mo. Oo, yun talaga ang gusto ko. Tama na muna yan. Kumain na muna tayo. Kumain ka na ba, Abigail? Hindi pa, kuya. Hindi ka pa ba kumain? O siya, mag-almusal muna tayo. Sandali, puntahan ko lang yung mga bata. Samahan na kita, ate, para naman makilala ko yung mga pamangkin ko. O sige, halika.
Doon yung kwarto nila. Dahil nakakulong sa loob ng sarili naming bahay ay wala na kaming ibang ginawa noon kundi ang manood lamang at libangin ang mga sarili namin, Papa Dudut. Mabuti na lamang at marami ng palabas na mapagpipilian online na pwedeng panoorin anytime. Araw-araw kaming nag-aabang noon ng balita sa 24 oras at sa saksi sa GMA kung hanggang kailan matatapos ang lockdown. Nang time na yon, Papa Dudut, ay mabilis na sumikat ang mga online business. Naisip ni Lowell na sumabay noon sa trend. Kaya sinubukan niyang magluto ng mga silog na nung una ay binebenta niya sa mga kapitbahay namin. Dahil marami noon ang hindi makalabas dahil sa takot ay malaki ang naitutulong ng silog business ni Lowell para sa mga taong ayaw nang lumabas. Nagsimula niya itong ipost sa kanyang Facebook hanggang sa gumawa na kami ng page para dito. Sumikat ang silog ni Lowell. Sa mga sumunod na linggo ay nagsunod-sunod na ang mga natatanggap niyang orders. Busy naman ako sa sari-sari store ko ng mga panahon na yon. Kaya si Abigail ang naging kaagapay ni Lowell sa kanyang negosyo. Habang nagdi-deliver si Lowell ng pagkain ay si Abigail naman ang tumatanggap ng orders. At siya na rin ang nagluluto paminsan-minsan. Abigail, paabot naman ako ng kawali dyan. Ito po kuya. Salamat. Ako na magluluto ng tapa. Ilan ulit yun? 10 order po, tapos 6 na order naman ng longganisa. Sige, ipack mo na yung mga naunang naluto para ma-deliver ko na kagad pagkatapos ko rito. Eto na, patapos na. 3 tosilog, tapos 1 hot silog para kay Ma'am Lydia. Mukhang marami kayong orders ngayon ah. Oh Han, ikaw pala. Oo, marami nga. Ewan ko kung anong meron ngayon. Bigla na lang nagsunod-sunod yung mga umorder. Nag-viral kasi yung post ng kapitbahay natin. Nagustuhan niya yung tapa tapos pinost niya sa Facebook. Talaga? Sinong kapitbahay? Yung anak ni Ate Annette. Nirecommend kasi niya yung luto mo sa friends niya sa social media. Aspiring food vlogger yun eh. Gawa na rin ng pandemic. Nako, edi kailangan pala natin magpasalamat sa kanila. Hayaan mo, padadala ko sila ng tapa bukas. Mabuti pa nga. Gusto mo tulungan ko na kayo dyan? Wag na Han, kain na namin ni Abigail to. Madali na lang to sa amin, Ate Gwen. Mukhang mabilis kang natuto ah. Sabi mo sa akin hindi ka marunong magluto. Tinuruan ako ni Kuya Lowell eh. Tsaka, prito-prito lang naman. Kayang-kaya. Siyempre, ako mentor niyan eh, kaya mabilis natuto. Ano Abigail, alam mo na kaibahan ng sunny side up saka over easy? Opo kuya, yung sunny side up, hindi binabaligtad. Yung over easy naman, yun yung finiflip pero kailangan runny pa rin yung pula ng itlog. Very good. Yung sunny side up kasi pang silog, samantalang yung over easy naman pang sandwich yun. Ganun ba yun? Hindi ko alam yan ah. Ako kasi, basta makapagprito lang okay na. Magaling talaga magturo si Kuya Lowell. Hindi lang magaling, masarap pa. Oo naman, masarap talaga ako. Lo, yung luto mo, hindi ikaw. Ang filler mo ng slide doon, kuya ah. Ay, sorry. Akala ko ako'y tinutukoy mo eh. Hay nako, magluto ka na lang ng tapa dyan. Patunayan mo sa mga bagong customer na masarap nga yung trending na tapa mo. Siyempre masarap to. Masarap yung nagluluto eh. Mukhang close na close talaga kayong dalawa. Palabirutong si Kuya Lowell ate eh. Sinabi mo pa, mahirap yang kausapin ng matino. Lahat na lang laging ginagawang biro. Masyado na kasi maraming problema ngayon sa mundo. Minsan kailangan din natin patawanin mga sarili natin. Tama nga naman. O siya, maiwan ko na kayo dyan. Tatambay na lang muna ako sa store. Sige ate. Tawagin niyo lang ako kapag kailangan niyo ng tulong. Huwag mo na kaming alalahanin dito, Han. Oo te, kain na namin to ni Kuya Lowell. Okay, kayong bahala. Kapansin-pansin ang pagiging komportable ni Abigail kay Lowell, Papa Dudut. Nung nagkaroon nga siya ng higit 5,000 kita sa isang araw noon ay nagdiwang pa silang dalawa. Masaya naman ako para sa asawa ko dahil successful ang tinayo niyang online business.
Hindi ko na lamang binigyan ng mali siyang pagiging sweet nila sa isa't isa dahil ng time na yon. Naisip ko na lamang na masaya silang dalawa dahil silang partner sa pagluluto at matagumpay ang ginawa nilang negosyo. Sweet naman talagang tao si Abigail at bata pa lamang kami ay nakitaan ko na siya ng kabaitan. Tahimik lamang siya noon pero marunong makisama at makibagay kaya hindi na bago sa akin kung naging close man kaagad sila ni Lowell. Pero noong napansin kong nagsimula ng maging cold sa akin si Lowell ay kinabahan ako sa mga nangyayari. Mas marami na kasing inilalaan na oras si Lowell noon kay Abigail kumpara sa akin. Sila palagi ang nagpaplano kung anong mga pagkain ang pwede nilang iluto. Silang dalawa lang din na nagkwekwentuhan tungkol sa mga kakaibang customers nila o kung papaano ang naging takbo ng araw nila. Para bang naitsapwera na ako sa sarili kong pamamahay. Sinubukan kong huwag magselos kahit na iba na ang nararamdaman ko. Sinabi ko sa sarili ko na baka naiinggit lamang ako noon dahil mas malapit na ang loob ni Lowell kay Abigail kesa sa akin. Sinubukan ko rin noong tumulong sa negosyo ng asawa ko pero wala pa ring nagbago. Parang mas pabor pa rin siya kay Abigail. Hanggang sa napatunayan ko na totoo ang mga kutob ko noong nahuli ko ang pinsan ko at ang asawa ko na ng mga panahong yun ay parehong may ginagawang milagro sa loob ng pamamahay ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Para akong baliw na nagwala noon, Papa Dudut, kahit na madaling araw na ng time na yon. Sa bunot, suntok at tadyak ang natanggap ni Lowell mula sa akin noong makita ko silang naka-underwear lamang ni Abigail sa loob ng banyo. Hindi ko rin pinalampas si Abigail dahil maging siya ay nakatikim sa akin. Kung paano ang napapanood ninyo sa mga viral na video na nagwawalang legal wife ay ganon mismo ang itsura ko noon, Papa Dudut. Nang araw ding yon ay agad kong pinalaya sa pamamahay namin si Abigail. Wala na akong pakialam noon kung may malilipatan man siya o wala. O kung mahawaan man siya ng virus. Basta ang gusto ko lamang ay lumayas na siya bago pa man niya sirain ang pamilya namin. Pasalamat na lang si Abigail dahil sinasahuran siya noon ni Lowell. Kahit papaano ay may dala siyang pera sa pagalis niya. Isa pa ay wala siyang gastusin noong nakatira siya sa amin dahil libre ang lahat sa kanya. Kaya naman sigurado ako na may pera siya na naitabi. At kung wala man ay wala na akong pakialam. Pagkatapos ng pangyayari, nabalitaan kong lumipat si Abigail sa isang mumurahing boarding house na malapit lang din sa amin. Ilang araw din kaming hindi nag-usap ni Lowell. At sa mga araw na yon ay paulit-ulit na humihingi ng tawad sa akin ang asawa ko. Nirasunan niya ang ginawa niyang panluloko at nangako siyang hindi na ulit pa uulit sa mga ginawa niyang kasalanan noon. Han, ang sarap nitong niluto mo. Teka, wala ka ng ulam. Lagyan kita sa plato mo. Ayan, kain ka lang, Han. Hindi mo pa rin ba ako kikibuin hanggang ngayon? Han naman, kausapin mo na ako. Alam kong galit ka, naiintindihan kita. Naiintindihan? Ngayon mo lang ako naiintindihan kung kailan galit na ako? Bago ka nagloko, hindi mo ba inintindi o inisip man lang kung ano yung maaaring mangyari dahil sa pagtataksil mo? Inaamin ko naman na nagkamali ako. Kahit hindi mo aminin. Mali ang ginawa niyo ni Abigail, Lowell. Kaya huwag kang umasta na parang utang na loob ko pa sa'yo na umamin ka sa ginawa niyong kalaswaan. Anong gusto mo, maging proud ako na aminado kang manluloko kang hayop ka? Isa pa, hindi ka umamin. Nahuli kita. Han, hindi nang ibig ko sabihin. Nagkamali ako, oo. Kaya nga humingi ako ng tawad sa'yo. Patawarin mo na ako sa nagawa ko.
Huwag mong itrato tong issue natin na parang nakabasag ka lang ng pinggan. Anong tingin mo, isang sorry lang maaayos na lahat? Hindi ganun yun, Lowell. Kasi ibang bagay ang binasag mo. Alam mo kung ano? Yung tiwala ko sa'yo, yung pagmamahal ko, yung pagkakakilala ko sa pagkatao mo, lahat yun sinira mo. Alam ko naman na hindi ganun kadaling maayos tong gulong pinasok ko. Pero subukan naman nating ayusin. Please. Hindi natin ito maayos hanggat kumukulo ang dugo ko sa'yo. Makita ko lang yung pagmumukha mo. Nagngingit-ngit na ako sa galit. Bumabalik agad sa isip ko yung nakita ko. Dito pa mismo sa pamamahay natin. Sa parehong bubong kung saan natutulog ang mga anak natin. Paano mo yun nagawa? Napakawalang iya mo! Huminahon ka. Baka marinig tayo ng mga bata. Bakit nahihiya ka? Ngayon nahihiya ka sa mga anak mo. Pero nung magkasama kayo ni Abigail sa CR, di ka titing nahiya, hindi ka man lang dinapuan? Ayoko lang isipin ng mga bata na nag-aaway tayo. Iniisip mo na yung mga bata ngayon? Talaga? Nasa isip mo ba yung mga anak mo nung niluluhuran ka ni Abigail? Nasaan sila nun, Lowell? Ha? Nasaan? Alam mo kung bakit lalo akong nagagalit sa'yo? Kasi grabe ka kung maghugas kamay. Please lang huwag mong gamitin ang mga anak natin para lang ihingi ng kapatawaran yung ginawa mong kawalang iyaan. Mas dinadagdagan mo lang ang galit ko sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko? Hindi ko na alam kung saan ako lulugar eh. Umaamin na nga ako sa kasalanan ko, galit ka pa rin. Inaayos ko na nga itong problema natin, hindi pa rin mawala yung galit mo. Ano ba talaga, Gwen? Sabihin mo, ano bang kailangan kong gawin? Huwag kang magloko. Huwag mo akong pagtaksilan. Huwag mo akong lukuhin. Yun yung mga dapat na ginawa mo. Yun dapat ang ginagawa ng matinong tao. Maging tapat kang asawa, yun lang ang gusto ko. Huwag kang magalit na galit ako sa'yo. Itong galit na nararamdaman ko, itong ginagawa kong pagtrato sa'yo, natural lang na reaksyon to ng taong niloko. Han, sorry. Paniwala ka sa akin. Sobrang laki ng pagsisisi ko sa nagawa ko. Sorry kung hindi ko napigilan ng sarili ko. Sorry kung hindi ko inisip yung mararamdaman mo. Sorry. Sorry talaga. Bakit? Bakit mo nagawa sa akin to? Di ba kukulang ba ako sa'yo? Hindi na ba ako sapat para sa'yo? Hindi. Huwag mong isipin yan. Mahal kita, Han. Pero bakit? Bakit niyo ginawa sa akin to ni Abigail? Bakit kailangan kong maranasan tong ganitong klase ng sakit? Ipaliwanag mo sa akin bakit? Hindi ko alam. Wala akong may sasagot sa tanong mo. Pero hayaan mo akong bumawi sa'yo. Hayaan mo akong pagsisihan ng ginawa ko. Kung gusto mo akong saktan para mabawasan yung sakit na nararamdaman mo, saktan mo ako. Basta, parang awa mo na. Huwag mo akong sukuan. Panahon lang ang makakapagsabi niyan. Maiwan na kita. Tapos na akong kumain. To be fair, Papa Dudut ay bumawi naman si Lowell ng mga sumunod na buwan. Nakita ko naman ang ginawa niyang effort para mapatawad ko siya. Sa huli ay pinatawad ko rin si Lowell at binigyan ko siya ng second chance. Hindi rin po kasi magandang makita ng mga anak namin na lagi kaming magkaaway na dalawa. Hindi healthy sa isang pamilya kapag nag-aaway ang mga magulang, kaya pinilit ko ang puso ko na magpatawad. Pagkalipas ng isang taon ay medyo lumuwag na ang restrictions sa lugar namin. Paunti-unti ay dumarami na ang mga lumalabas. Unti-unti na rin nagbukas ang ilang mga establishments sa area. Ipinagpatuloy ni Lowell ang silog business niya dahil malakas ito sa masa. Nang time na yon, dahil nami-miss na niya ang paglabas-labas, ay palihim nang nakikipagkita si Lowell sa mga kaibigan niya para makipag-inuman. Bawal pa dapat ang lumabas noon, pero dahil bumababa na ang kaso ng COVID ng panahon na yon ay hindi na rin sila masyadong istrikto sa lugar namin. Hinayaan ko na lamang din ang asawa ko sa gusto niya. Basta ang mahalaga ay nagsusuot siya ng face mask kapag lumalabas. May dala din siyang alkohol at sinabihan ko rin siya na gumamit ng sariling baso kapag nakikipag-inuman. Agad ko rin pinagsisihan ang pagpapabaya kong yon, Papa Dudut. Sa mga sumunod na araw ay nakatanggap na lamang kami ng balita na isa sa mga kainuman ni Lowell ang nag-positive sa COVID.
Dahil dito ay na-quarantine ang mga taong nasa inuman at laking gulat ko na lamang noong nalaman kong isa rin pala si Abigail sa mga na-quarantine. Papa Dudut. Hello, Han? Kanina pa kita tinatawagan. Bakit ngayon ko lang sumagot? Sorry, nilipat kasi kami mula sa tinutuluyan naming quarantine area eh. Pinalipat ako sa ibang ospital kasama yung mga tulad kong hindi severe ang symptoms. Inaantay lang namin yung resulta. May nabalitaan pala ako. Totoo ba yung nalaman ko? Totoong alin? Ano bang nabalitaan mo? Kasama sa mga nag-positive si Abigail? Saan mo naman nalaman yan? Nalaman ko sa tsahin na nakainuman nyo. Sagutin mo ako, Lowell. Magkasama ba kayo ni Abigail nung gabing yon? Han, huwag ka magagalit. Magpapaliwanag ako. Sinasabi ko na nga ba eh. Magkasama kami pero walang nangyari sa amin. Sa tingin mo paniniwalaan ko pa yung sinasabi mo? Itinago mo nga sa akin na nakikita pala kayong dalawa sa likuran ko. Alam mo, ubos na yung natitirang tiwala ko sa'yo, Lowell. Huwag ka nang umasa na may babalikan ka pa rito sa bahay kapag gumaling ka dyan sa sakit mo. Naman, huwag naman ganyan. Totoo naman na walang nangyari sa amin ni Abigail nung gabing yun eh. Karma nyo na rin siguro na tinamaan kayo ng COVID. Mga wala kayong hiya. Ang kakati nyo. Please, maniwala ka sa akin. Kung ano man yung iniisip mo, hindi yun nangyari. Nagkasama lang kami sa inuman, yun lang yun. Tapatin mo nga ako. Mahal mo pa ba kami ng mga anak mo? Oo naman, mahal na mahal ko kayo. Bakit naaati mo pang gawin to sa amin? Bakit ka pa nakikipagkita sa Abigail na yon? Kung mahal mo kami ng mga anak mo, bakit hindi mo maiwan-iwan yung babaeng yon? Han, sorry. Sorry na naman? Lagi na lang sorry ang sagot mo sa pagtataksil mo. Bakit? Dahil inaasahan mong patatawarin kita? Hindi na. Sa pagkakataong to, wala na akong kapatawarang ibibigay sa'yo. Kahit mamatay ka pa sa COVID ngayong araw na to, hindi na kita mapapatawad sa ginagawa mong pananakit sa damdamin ko. Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ginawa mo kung ganito, Lowell. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nakakapagbitaw ng mga ganitong masasakit na salita. Babawi ako. Please, antayin mo akong gumaling. Babawi ako sa inyo. Wala ka nang mababawi sa amin. Sobra-sobra na ang sakit na binigay mo sa akin. Hindi ka pa nakontento? Dinamay mo pa kami dyan sa virus na yan? Nang dahil sa'yo, naka-home quarantine kami ng mga anak mo. Alam mo bang hindi kami makalabas ngayon? Sarado ang store. Di wala kaming mapagkunan ng panggastos. Sasabihan ko sina mama na magpadala ng grocery dyan. Wag na. Tinutulungan na kami ng mama at papa ko. Pagkatapos ng quarantine namin, doon muna kami uuwi sa kanila. Naman, huwag mo namang ilayo sa akin ang mga anak natin. Hindi ko inilalayo sa iyo mga anak mo. Ikaw mismo ang gumawa nun nung pinili mo si Abigail kesa sa amin. Hindi totoo yan. Kayo pa rin ang pipiliin ko. Hindi ko kayo pagpapalit kanino man. Nagawa mo na, Lowell. Ipinagpalit mo na kami sa Abigail na yon. Simula nung araw na may nangyari sa inyo hanggang sa araw na magkita kayo ng palihim, ipinagpalit mo na kaming mag-iina mo. Parang awa mo na. Hindi ako mabubuhay kapag iniwan niyo ako. Mas mabuti yon para hindi lang ako ang nagdurusa sa ating dalawa. Papa Dudut, hindi natuloy ang mga planong sinabi ko kay Lowell. Noong lumabas kasi ang resulta ng RT-PCR test na hinihintay niya sa ospital, noong huli kaming mag-usap ay nalaman namin na positive si Lowell sa COVID. Karamihan sa mga nasa inuman ay positive din at isa na nga sa mga yon ay si Abigail. Ang galit ko noon ay biglang napalitan ng concern. Alam ko kasi na marami nang namatay dahil sa COVID at natatakot ako na mangyari yon sa asawa ko. Kaya kahit magkalayo ay pilit ko noong kinukuha ang mga update tungkol sa kalagayan niya. Natatawagan ko naman siya noon, Papa Dudut, at wala siyang masyadong sintomas maliban sa wala siyang pang-amoy at panlasa. Nangako naman na magpapagaling si Lowell at uuwi rin sa lalong madaling panahon. Hanggang sa isang araw ay hindi ko na makontak si Lowell, Papa Dudut. Isang nurse ang sumagot sa tawag ko noon at sinabihan akong
Pinasukan ng tubo si Lowell dahil hirap na raw siyang huminga. Nanikip ang dibdib ko nang marinig ko ang masamang balitang yon, Papa Dudut. Gusto ko na noong magpunta sa ospital para i-check ang asawa ko pero hindi ko naman maiwanan ang mga anak ko. Isa pa ay naka-home quarantine din kami ng mga oras na yon. Lumipas nga ang ilang araw ay wala na akong natanggap na balita mula sa asawa ko. At ang sumunod na balita na dumating sa amin ay patay na si Lowell. Agad siyang pinakremate at abo na siya noong muli ko siyang nakita. Sobrang sakit sa puso dahil napakabilis ng mga pangyayari. Nag-away lamang kami noon sa cellphone tapos ay bigla ko na lamang nalaman na wala na pala siyang buhay. Gusto kong magwala, gusto kong humaguluhol. Gusto kong ilabas ang emosyon na nararamdaman ko noon pero kailangan kong magpakatatag para sa mga anak ko. Sa mga sumunod na araw ay nabalitaan ko ring maging si Abigail ay patay na rin, Papa Dudut. Iyon ang naging bunga ng pagtataksil nila. Hindi ko alam kung yun ba ay matatawag na karma. Pero kahit gaano kalaki ang galit ko sa asawa ko noon ay masakit pa rin para sa akin ang bigla niyang pagkawala. Hanggang ngayon ay nagluluksa pa rin ang puso ko. Nagluluksa sa pagkawala ng asawa ko at nagluluksa sa katotohanang nagawa niya akong lokohin para sa babaeng itinuring kong pamilya. Pero wala na silang pareho kaya wala na ring sense kung magtanim pa ako ng galit. Kaya sa huli mas pinili ko na lamang ang magpatawad. Ngayon ay pilit akong buwabawi sa buhay. Ginagawa ko ang lahat bilang single mom para mapunan ang pangangailangan ng mga anak ko. Ito po ang kwento ko, Papa Dudut. Sana po ay nakapulutan ng aral ng ating mga kabarangay kahit na papaano. Magandang araw po sa inyo at nawa ay patuloy na mamayagpag ang Barangay LS at ang Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso, Gwen. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa kabila ng kahalagahan ng pera at dangal ng isang tao, masasabing walang makakapantay sa halaga ng karanasang magmahal at mahalin pabalik. Pero may iba't ibang anyo at hugis ang pag-ibig. Mula sa mapusok na romantikong pagmamahalan hanggang sa mahigpit na pangangalaga ng isang magulang. Ikaw kabarangay, nakaranas ka na ba ng nakakasakal na klase ng pagmamahal? Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyong lahat na nakikinig ng numero 1 Barangay Love Stories ngayong araw. Ako po si Hailey, 31 years old. Nakatira po ako dito sa isang bayan sa Bulacan kasama ang asawa at anak ko. May negosyo kami na isang finance lending company. Magkasama namin itong pinalalago at pinapatakbo ng asawa ko. Isa po pala ako sa avid viewer ng inyong programa online. Nakikinig po ako sa libreng oras ko pero mas madalas kung gabi bago ako matulog. Mapa Spotify man yan o sa YouTube. Magaganda kasi ang mga kwento ninyo at maraming matututunan sa iba't ibang experiences na ibinabahagi ng mga nagpapadala ng liham sa inyo. Kaya naman naisipan ko rin pong sumulat para ibahagi ang kwento ko na nagsimula noong dalaga pa ako. Kasama ko noon sa bahay ang nanay ko at kilala siya sa pangalang Doktora Asunta dahil sa kanyang propesyon. Bata pa lamang nang maulila ako sa ama, Papa Dudut.
Aksidente ang kinamatay ng tatay ko at hindi na muli pang nag-asawa si Mami mula nang mabiyuda siya. Kaya mag-isa lamang siya na nagsika para maibigay ang lahat ng mga pangangailangan ko. Pero kahit siya lang ang nagtaguyod ng buhay namin ay ni minsan ay hindi naman kami kinapos. Meron siyang sariling klinika na may kalakihan na rin noon. Dahil doon ay napagtapos niya ako sa kolehiyo. Konserbatibo at istrikta ang nanay ko, Papa Dudut. Ayaw niya noon na nagsusuot ako ng mga maikling damit. Ang gusto niya ay palagi akong nakapantalon o kaya ay mahahabang palda. Wala na nga lang siyang nagawa nang magsuot ako ng miniskirt dahil yon ang uniform ko sa trabaho. Wala namang problema sa akin ang ugali niya. Ayos lamang yon dahil mahal ko siya at sinusunod ko ang lahat ng gusto niya. Pero may isang bagay akong inililihim noon sa nanay ko, Papa Dudut. Itinago ko ang pakikipagrelasyon ko kay Reynald dahil alam kong tutol siya sa lalaking pinili kong makarelasyon. Papa Dudut, mas matanda ng 2 taon sa akin si Reynald. At siya rin ang driver namin ng panahon na yon. Naging magkaibigan kami noong una at lagi niya akong dinadamayan kapag may problema ako. Palagi siyang handang makinig. Mabait siya, maaalalahanin, masipag at guwapo. Siya ang naghahatid sundo sa akin sa pinagtatrabahuan kong malaking finance lending company sa Maynila. Dahil palagi kaming magkasama at nagkakausap ay nahulog ang loob namin sa isa't isa. Naglakas loob siyang ligawan ako sa kabila ng pagkakaiba ng estado namin sa buhay. Hindi nga nagtagal ay sinagot ko na siya, Papa Dudut. Maganda naman ang naging relasyon naming dalawa, madalas kaming lumabas at mag-date nang hindi alam ng nanay ko. Lumalim ang ugnayan namin ni Reynald. Masaya kami kahit patago yung naging relasyon namin noon. Alam ko noon na mas lalong hindi magugustuhan ni Mami ang paglilihim ko sa kanya. Pero wala namang kaming balak na itago yon ng matagal. Naghihintay lamang kami ng tamang pagkakataon, Papa Dudut. Tulad ng iba ay gusto rin naman namin noon na nagmamahala ng malaya at walang pinagtataguan, Papa Dudut. Mahal, magtatatlong oras na tayo dito sa hotel. Hindi pa ba tayo magcha-check out? Wag muna. Nagmamadali ka ba? Hindi naman. Kung ganun, pwede bang humirit kahit 1 oras pa? Okay lang. Pero anong oras mo ba susunduin ng mami ngayon? Tumawag sa akin kanina. May pupuntahan daw siya. Tatawagan na lang daw ako. Okay. Mabuti kung ganun kasi mas marami tayong oras ngayon. Kaya nga eh. Sana palaging ganito. Nawili ka naman. Siyempre, masaya ako nakasama ka eh. Ikaw, masaya ka ba? Oo naman. Hindi mo na kailangang itanong yan, no? Sa bagay, kailan mo sasabihin to sa mami mo? Hindi ko pa alam eh. Nag-iisip nga ako kung paano. Okay, sige. Basta sabihan mo na lang ako kapag handa ka na. Alam mo naman, hindi pwedeng ganito na lang tayo. Kailangan din tumalaman ni doktora. Nakakahiya. Baka sabihin niya nananamantala ako. Gusto ko rin naman sabihin sa kanya. Bakit ikaw, alam mo ba kung paano? Pwede natin siyang ayayin kumain sa labas. Tapos ako na magsasabi sa kanya nung tungkol sa atin. Pwede. Kaya lang nag-aalala talaga ako eh. Baka pag nalaman to ni Mami, paghiwalayin niya tayo. Huwag mo kasi pangunahan. Negatibo kagad yung iniisip mo eh. Huwag mo inuhusgahan yung mami mo. Sinasabi ko lang naman yung totoo. Kailan ba natin siya aayain kumain sa labas kung sakali? Bukas! Bukas? Bukas na talaga? Sigurado ka? Oo! Palagi naman ako nakahanda eh. Ikaw lang naman yung may ayaw. Huwag ka kasi mag-alala.
Kahit anong mangyari, ipaglalaban kita. Sana ganun ka rin. Oo naman, mahal kita eh. Kaya ipaglalaban din kita. Siya nga pala, saang resto natin dadalhin si Mami? Doon sa paborito niya. Sigurado ka? Mahal pagkain nila dun. Ano ka ba? Parang wala kang tiwala sa boyfriend mo ah. May ipon ako. Yakang-yaka ko yon kahit gaano pa kamahal. Aba, yabang ah. Hindi naman, sakto lang. Siyempre, gusto ko magpakitang gilas. Malay mo, magustuhan niya ako bilang manugang. Manugang ka agad? Oo, manugang na agad. Bakit? Ayaw mo ba na maging misis ko? Ha? Oh, bakit parang nag-aalinlangan ka pa? Ayaw mo ba ako maging asawa? Seryoso ka ba sa tanong mo? Oo! Hailey, wala pa akong singsing ngayon pero gusto sana kitang tanungin. Papayag ka ba kung pakakasalan kita? Teka lang, nagpo-propose ka ba? Wait lang, Reynalda. Ano nga sagot mo? Naghihintay ako eh. Kasi naman pabigla-bigla ka eh. Pero sige na nga, oo na. Oo na yung sagot ko. Magpapakasal ako sa'yo. Kahit tsaka na lang yung singsing. Talaga, mahal? Akala ko tatanggihan mo ako. Salamat talaga. Sobrang saya ko. Shh, ano ka ba? Huwag kang maingay, baka mamaya kung ano pang isipin nung nasa ibang kwarto. Pag-isipan pa tayo na may ginagawang kababalaghan dito. Kanina pa naman talaga tayo may ginagawang kababalaghan ha. Ikaw talaga napakaloko mo. At dahil masaya ako, pwede bang isa pa? Ang landi nito. Sa kakaganyan mo baka mamaya mabuo na natin si Baby Uno. Gusto ko yan ha. Pag mag-asawa na tayo, ilan ba gusto mo maging anak? Gusto ko 3 o kaya 5. Mas masaya siguro kung malaking pamilya. Ano sa tingin mo? Masaya nga siguro yung ganun karami. Sa totoo lang, hindi ko alam kung masaya yun. Nag-iisa lang kasi akong anak ng mga magulang ko. Pero kasama ko naman sa paglaki yung pinsan ko. Ang saya nga kapag naglalaro kami at puro kalokohan yung ginagawa namin noon. Yun din ang gusto kong maranasan ng mga anak natin. Hindi tulad sa akin na mag-isa lang. May kaya nga pero malungkot naman. Hayaan mo na. Isipin na lang natin ngayon yung magiging kinabukasan natin. Pangako ko sa'yo, magsisikap ako ng todo para sa pamilya natin. Hindi ko kayo pababayaan. Magiging masaya rin tayo palagi. Promise yan ha. O ano pang hinihintay natin? Pasko? Anong ibig mo sabihin? Umpisahan na natin gawin si Baby Uno. Naku, wag mo ko hinahamon. Game ako dyan. Walang pagsidlan ang saya ko nang sagutin ko yung proposal ni Reynald Papadudut. Dahil doon ay nagkaroon lalo ako ng lakas ng loob para harapin at sabihin na ang lahat sa nanay ko. Nagplano kami ng boyfriend ko at nagpabook kami ng reservation sa paboritong restaurant ni Mommy. Malaki yung gastos at nakikihati ako noon sa bayad pero hindi naman pumayag si Reynald. Kaya hinayaan ko na lamang siya sa kung ano ang gusto niya. Lalo naman niya akong napahanga dahil doon. Isa pa ay tiwala rin siya na matatanggap ni Mami ang relasyon naming dalawa. Samantalang ako ay halos hindi na makatulog noon dahil sa pinaghalong kaba at takot na baka magalit sa akin ang nanay ko. Pero kinabukasan lang kung kailan nakahanda na ang lahat para sa sorpresa namin, ay saka naman dumating yung best friend ni Mommy kasama ang anak nitong binata na tawagin na lang natin sa pangalang Mark. Panay ang puri niya sa lalaking yon. Sabi niya ay bagay daw kami kasi gwapo kasi ito at mukhang mitikuloso. Top-notcher din ito sa bar exam at isa ng ganap na abogado. Tulad namin ay maganda rin ang estado ng buhay. Tuwang-tuwa naman yung best friend ni Mommy sa mga papuri niya sa anak nito. Sumang-ayon ito na bagay nga kami ng anak niyang si Mark Papadudut. Hindi naman ako naging komportable sa usapan nilang yon. Pero hindi naman ako natakot na ipakita kay Mark na hindi ko ito gusto. Hanggang sa mabagot na lamang ako sa kakahintay na matapos ang pag-uusap na yon. Malapit na kasi ang oras ng hapunan na pina-reserve namin.
Nakahanda na ang lahat at masama ang loob ko dahil naisip ko noon na baka hindi na naman kami matuloy. Kung kailan naman may lakas na kami ng loob na aminin sa nanay ko ang tungkol sa relasyon namin ni Reynald. Saka pa nataon ang pagbisita ng kaibigan ni Mommy. Hanggang sa hindi na nga natuloy yung plano naming dinner, Papa Dudut. Bakit ganyan ang itsura mo? Galit ka ba? Sino bang hindi magagalit? Halos ibenta ka na ng nanay mo doon sa anak ng best friend niya. Nagsiselos ka ba? Ako? Nagsiselos? Hindi. Ano ka ba? Bakit ako magsiselos? Sino ba naman ako para magselos? Driver nyo lang naman ako. Nagsiselos ka nga. Kanina pa kaya ako naghihintay. Mukhang wala namang balak umalis yung asungot na yon. Halos ugatin na nga ako sa kahihintay tapos ganun pa yung maririnig ko. Bakit kasi nakikinig ka? Ay, sa bagay ako rin eh. Kanina pa kaya ako naiinis. Iniisip ko kasi yung reservation natin. Mukhang hindi na natin madadala si Mommy dun kasi nga nagpahanda na siya ng hapunan. Kaya nga sayang naman. Pero hayaan mo na. May iba pa naman pagkakataon, di ba? Oo naman. Bukas na lang. Tapos dito na lang sa bahay. Bukas? Sigurado ka? Oo, para maayos na natin yung kasal. Tsaka para hindi na umasa yung Mark na yun. Hindi ko naman talaga gusto yung mokong na yun eh. Nayayabangan kaya ako sa kanya. Kanino ka nayayabangan? Mami, kanina ka pa ba dyan? Kanina pa. Sinundan kita kasi kakaibang kinikilos mo kanina. Napuna ko na merong mali, kaya inoobserbahan kita. At narinig ko lahat ng pinag-uusapan ninyo. Kailan pa to, ha? Kailan niyo pa ako pinagmumukhang tanga? Mami, sorry. Sasabihin naman talaga namin sa inyo eh. Sasabihin? Sa tingin mo matutuwa ako sa ginagawa mong to, Hailey? Natatakot po kasi ako. Ano bang ikinatatakot mo? Baka hindi niyo po magustuhan si Reynald at saka… Tama! Hindi ko talaga siya magugustuhan para sa'yo. Hindi ka ba marunong pumili ng lalaki? Mami, mahal ko po siya. Mahal? Inuuto ka lang ng lalaking yan. Tapos naniwala ka naman. Ma'am, mawalang galang na po Pero mahal ko po ang anak nyo. Bastos! Hindi kita kinakausap, kaya huwag kang sumasagot! Ang kapal ng mukha mo? Driver ka lang naman dito? Ha! Pasalamat kayo at may bisita ako sa loob kaya nakakapagtimpi pa ako sa inyong dalawa! Mami, huwag naman ho kayong ganyan. Bigyan niyo naman kami ng pagkakataon. Hindi! Binigay ko na sa'yo lahat! Kinalimutan ko yung sarili ko. Nagpakasubsob ako sa trabaho para maibigay sa'yo yung buhay na meron ka ngayon. Tapos ano? Ganito lang pala yung gusto mo? Kung sa driver ka lang din naman pala mapupunta, di ka na sana nagtapos ng pag-aaral. Ma'am, hindi po ako mapera tulad nyo. Pero kaya ko rin naman po magsikap para maipagpatuloy yung buhay na ibinigay nyo sa kanya. Aba, hindi ka lang pala walang hiya. Hambog ka rin. Saan mo kukunin yung ipambubuhay mo sa anak ko? Sa pagiging driver? Marangal po yung trabaho ko. Hindi lang kalakihan yung kinikita ko. Pero alam ko po na sa konting sipag at tiyaga, magiging maayos naman yung buhay namin ng anak nyo. Magaling ka pala talagang mambola. Kaya pala nabilog mo yung ulo ng anak ko. Traidor ka? Ipinagkatiwala ko sa iyong anak ko, tapos malalaman ko na may relasyon na kayo? Ang kapal ng mukha mo! Pasensya na po kayo, ma'am. Wala po ako masamang intensyon sa anak nyo. Mahal na mahal ko po siya. Saka kung di man po namin nasabi kagad yun sa inyo, hindi naman po ibig sabihin binabaliwala na po namin kayo. Mami, ako yung may kasalanan. Noon pa naman niya sinasabi na gusto niyang ipaalam sa inyo kung ano yung meron kami. Ako lang naman yung pumipigil sa kanya eh. Alam ko kasi na ganito yung magiging reaksyon niyo. Hailey, sabihin mo nga sa akin, naging masama ba akong ina sa'yo? Hindi po. Kung hindi, ba't pinag-iisipan mo ko ng masama? Totoo naman na hindi ko talaga siya matatanggap. Pero hindi pa rin tama na maglihim ka sa akin. Nanay mo ko.
Patawarin niyo na po kami, Mami. Hindi! Hihiwalayan mong lalaking yan! Pera lang ang habol niyan sa'yo! Sobra na ho yung pangingisulto niyo sa akin. Hindi ko kailangan ng pera niyo. Mahirap lang po ako, pero hindi po ako mukhang pera. Pwes, patunayan mo! Umalis ka ngayon din! At huwag kang magpapakita rito! Mahal ko po siya at sana maintindihan niyo ako. Nagmahal din po kayo. At alam niyo kung ano yung pakiramdam ng mawalan. Ayoko maranasan yun. Kaya sorry, Mami. Mahal, sasama ako sa'yo. Wag! Wag! Wag kang umalis! Mami! Doktora! Mami! Mami, ano nangyayari? Mami! Aalis na sana kami noon, Papa Dudut, at buo na yung loob ko na sumama kay Reynald. Pero biglang nawala ng malay ang nanay ko. Agad namin siyang itinakbo sa ospital at tumaas daw ang blood pressure niya at kinakailangang obserbahan para masigurado na maayos ang kalagayan niya. Nang gabing yon ay panayang sisi ko sa sarili ko dahil sa mga nangyari. Kung hindi sana ako naglihim sa kanya, baka mas maayos namin siyang nakausap at hindi na yon nangyari pa. Hindi nawala sa isipan ko si Reynald ng gabing yon. Hindi na kasi kami nakapag-usap matapos dalhin si Mami sa ospital. Akala ko ay nandun lamang siya sa parking area at naghihintay, pero yun na pala yung huli naming pagkikita. Umalis siya noon nang hindi man lang kami nakakapag-usap kahit sandali lang. Hindi siya nagpaalam at bigla na lamang niya akong iniwanan. Nasaktan ako ng sobra noong nalaman ko yon. Marami akong tanong na hindi na nabigyan pa ng kasagutan at ang mas masakit pa noon. Akala ko ay handa niya akong ipaglaban hanggang sa huli. Pero niloko niya lamang ako at pinaasa. Simula nang umuwi kami ni Mami galing sa ospital ay naging matamlay ako at nawala na ng gana sa buhay. Napakalungkot pala at napakasakit na mabigo sa pag-ibig. Halos hindi ako makakain sa tamang oras noon dahil sa kawalan ng gana. Hindi na rin ako masyadong nakakalabas ng kwarto ko at hindi na rin ako nakapasok sa trabaho dahil sa pagmumukmok. Malaki ang naging pagbabago sa ikot ng buhay ko magmula noong maghiwalay kami ni Reynald. At aminado ako na nahirapan ako makapag-move on sa kanya. Bagamat sinisikap ni Mami na maayos namin ang relasyon naming mag-ina ay hindi kami nakabalik pa sa dati. Hindi siya tumigil sa paglalambing sa akin. Palagi siyang nasa kwarto ko kapag umuwi siya galing sa trabaho. Kung ano-ano ang ibinibigay niyang regalo, pero lahat ng yon ay binabaliwala ko. Inalok pa niya ako na magnegosyo na lamang para maging abala, pero hindi ko yon tinanggap, Papa Dudut. Lalong lumayo ang loob ko sa kanya. Pero pinanindigan pa rin niya na dapat ko nang layuan si Reynald. Hindi raw kami ang para sa isa't isa. Kailangan ko na raw tanggapin na walang kwenta yung naging boyfriend ko. At lagi niyang ipinamumukha na iniwan ako sa ere ng lalaki na akala ko ay minamahal ako. Ang lalaking akala ko ay pangangatawanan ang relasyon namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, halos isang buwan na rin noon mula nang umalis si Reynald. Masakit pa rin isipin yung ginawa niya sa akin. Hindi na talaga siya nagpakita o nagparamdam man lang. Nawala na lamang siya na parang bula at unti-unti akong nagtanim ng galit sa kanya noong panahong yon. Kinamuhian ko siya ng sobra. Sinubukan kong kalimutan siya hanggang sa may mapansin ako na parang kakaiba, Papa Dudut. Napansin ko na kailangan kong tulungan ang sarili ko dahil may kakaibang pagbabago sa katawan ko. Bukod sa delayed ako ng 2 buwan ay napadalas na rin ang mood swings ko noon.
Madalas na rin akong natatakam sa mga maaasim na prutas at kung ano-ano pang mga pagkain. Dahil ilang beses na ring may nangyari sa amin ni Reynald ay minabuti ko nang gumamit ng pregnancy test kit. At hindi nga ako nagkamali nang hinala nang makita ko ang resulta. Buntis nga ako, Papa Dudut. Halo-halo ang emosyong nararamdaman ko sa mga sandaling yon. Parang ang sakit isipin na walang kikilalaning ama ang anak ko sa paglaki niya. Umiyak ako ng umiyak noon at mabuti na lamang at palaging nakaalalay sa akin ang yaya ko. Kung hindi dahil sa kanya ay baka bumigay na ako sa mga pagsubok at sakit na mga nararanasan ko. Si Yaya ang palaging nakikinig sa lahat ng mga reklamo ko sa buhay simula noong bata pa ako. Siya ang nagpalaki sa akin at itinuring ko na ring pangalawang ina. Mabait siya at maunawain na kabaliktaran naman ang nanay ko. Parang nagkaroon ako ng kakampi sa katauhan niya. Sa ikalawang pagkakataon ay naglihim ako kay Mami. Itinago ko sa kanya ang totoong kalagayan ko. Inisip ko kasi na hindi niya rin naman ako maiintindihan. Hindi ko na siya magawang pagkatiwalaan mula noong tinanggihan niya at ininsulto ang relasyon namin ni Reynald. Kaya tuwing nagpapatingin ako noon sa doktor para sa prenatal check-up ay si Yaya lamang ang isinasama ko. Siya lamang ang pinagkakatiwalaan ko at wala ng iba pa, Papa Dudut. Anak, lumabas-labas ka naman. Palagi ka na lang nakakulong dito. Kalimutan mo na yung lalaking yon. Kung ayaw mo kay Mark, sige. Mamili ka na ng iba. Basta wag lang yung kagaya ni Reynald. Mauubusan na ho ba ako ng lalaki para mamili? Saka ano ho bang akala nyo sa akin? Isang manika na pwede nyong diktahan o ipare sa kung sino magustuhan ninyo? Mami, tao rin ako. Nasasaktan ako tuwing ginagawa nyo yun sa akin. Hindi naman kita dinidiktahan. Ang sa akin lang naman, mag-move on ka na. Huwag mong panghinayangan yung katulad ni Reynald na isa lang namang hamak na driver. Yan na naman kayo eh. Marangal siyang tao at marunong lumaban ng patas. Naiintindihan niyo po ba yun? Pero nasan siya ngayon? Hindi ba iniwang ka? Dahil sa inyo! Ay, intindihin mo rin naman ako. Ginawa ko lang yung alam kong tama. Ang hirap niyo kasing kausap eh. Lagi na lang kayo yung tama. Sige na po, Mami. Lumabas na po kayo. Iwan niyo na ako dito sa kwarto ko. Kailangan ko na ring magpahinga. Iinom pa ako ng gamot. Bakit kayo inom ng gamot? Wala na po kayo ron. Anong wala? May sakit ka ba? Wala po. Sige na nga po, magpapahinga na ako. Nasaan na yung mga gamot mo? Patingin ako. Wag na po, lumabas na kayo. Gusto ko na po talaga magpahinga, Mami. Nandun ba sa cabinet? Teka, titignan ko. Mami, ano ba? Lumabas na kayo! Anak! Ang dami mong gamot dito ah! Sandali. Bakit meron ka ng mga to? Doktor po kayo. Alam niyo kung para saan yung mga gamot na yan. Mga prenatal vitamins to ah. Huwag mong sabihin. Buntis ako! Ano? Ulitin mo nga yung sinabi mo? Tama yun narinig niyo. Buntis ako! Sumusobra ka na talaga! Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan? Paano to nangyari ha? Ikukwento ko ba kung paano nangyari at kung paano namin ginawa? Sabihin niyo lang, magsisimula na ako. Bastos ka! Iningatan kita ng matagal. Tapos ganito lang yung mangyayari? Ba't mo hinayaan na buntisin ka ng lalaking yon? Mahal ko siya kaya binigay ko yung sarili ko sa kanya. Pero dahil nakialam kayo, ngayon magiging disgrasyada yung nag-iisa niyong anak na iningatan niyo sa loob ng maraming taon. Prinotektahan lang kita. Tapos ngayon, ako pa yung mali. Totoo naman po, di ba? Yung pagprotekta niyo sa akin, wala na sa lugar yun eh. Buti sana kung teenager pa ako, Mami eh. Pero naman, 27 na ako. Ako na yung dapat na nagdedesisyon para sa sarili ko.
Gano'n na ba talaga kalaki yung pagkukulang ko para magkaganyan ka? Alam niyo ho ang sagot dyan sa mga tanong niyo. Sinayang mo lahat! O ngayon, anong plano mo ha? Magiging disgrasyada na lang? Hahanapin ko po si Reynald. Sino namang may sabi sa'yong papayagan kita? Hindi ka pa rin papayag? Kung gusto niyo may managot sa pagbubuntis ko, hayaan niyo ako na sumama kay Reynald. Hindi pwede! Bakit, Mami? Kayo na naman ba yung dapat na masusunod? Hindi mo naman siguro gugustuhin kung ipapalaglag natin ang dinadala mo, di ba? Nahihibang na ba kayo? Ikaw yung nahihibang! Masyado nang nilaso ng driver na yun ang isipan mo! Anong klase kang ina? Nagliligtas ka ng buhay ng iba, tapos papatayin mo yung sarili mong apo? Alam nyo, sana pinabayaan na lang kita nung may nangyari sa inyo. Sana sumama na lang ako kay Reynald. Ano sinabi mo? Iiwan mo ako para sa lalaking yon? Talagang bastos! Mami, ano nangyayari sa inyo? Nahihirapan akong huminga. Dalhin mo ako sa ospital. Ginagawa nyo lang ba yan para sundin ko kayo ulit? Pwes, tigilan nyo na yung pag-arte nyo kasi gas-gas na yan. Hindi, anak. Hindi ako makahinga. Papa Dudut, sobrang sama ng loob ko noon sa nanay ko. Hindi ako makapaniwala sa lahat ng mga sinabi niya. Magagawa pala niyang isipin na ipahamak ang anak ko para lamang sa mga baluktot niyang katwiran. Hindi ko alam kung ano ang mga nangyayari noon sa kanya. Itinakbo ko siya sa ospital nang mapagtanto kong hindi naman talaga siya nag-iinarte. Hindi po pala talaga siya makahinga noon, pero habang nasa sasakyan kami, papunta sa ospital ay hindi ko akalain na may masasabi pa siya na nagdulot ng takot sa akin. Balak niya raw na ipaampon ang bata pagkatapos kong manganak. Nung una ay sinakyan ko na lamang ang gusto niya sa pag-aakalang hindi naman siya seryoso doon. Dahil sa sinabi ni Mami ay kinausap ko si Yaya para bantayan ang nanay ko. Lalo na kapag nakapanganak na ako at kung sakali nga na ipapaampon yung bata. Gusto kong malaman kung saan ito dadalhin dahil may nabuo na akong plano noon. Kukunin ko ang anak ko at lalayo na kaming dalawa. Lumipas ang 9 na buwan at sumalang na ako sa isang operasyon. Tumaas ang blood pressure ko habang nanganganak. Ang sabi nila kailangan kong sumailalim sa emergency C-section dahil may sintomas ako ng kakaibang sakit at maaaring manganib ang buhay naming mag-ina. Sa awa ng Panginoon ay ligtas kong nailuwal ang bata. Lalaki ito at kamukhang-kamukha pa ni Reynald. Ang namana niya lang sa akin ay yung birthmark na meron ako sa tiyan. Meron din siya noon at makikita yon sa kanang pisngi niya. Hindi ko noon makakalimutan kung gaano kasaya ang pakiramdam ko nang maging isang ina sa unang pagkakataon, Papa Dudut. Mami, gising! Anak, gising ka na pala. Kumusta ka na? Yung baby ko, nasan siya? Saka na natin yan pag-usapan. Magpahinga ka na muna, anak. Tinuloy niyo pa rin ba yung plano niyo? Akala ko ba tapos na tayo sa usapang to? Pumayag ka naman, di ba? Bakit ako papayag sa kawalang hiyaan na yon? Anong ginawa niyo sa anak ko? Ibalik niyo siya sa akin, parang awa niyo na, Mami. Hindi pwede. Pinaampon ko na siya. Hindi na pwedeng bawiin. Bakit niyo yung ginawa? Hindi man lang ba kayo naawa? Alam kong masakit to, pero makakalimutan mo rin yung anak mo. Ibalik niyo siya sa akin! Anak ko yon! Hindi kayo ang dapat na magdesisyon para sa kanya! Hindi man lang kayo naawa! Siya na nga lang yung kinakapitan ko tapos inilayo niyo pa
pa ba ako sapat para sa'yo? Ayoko sa inyo! Wala na kayo sa tamang pag-iisip! Nasa tamang pag-iisip pa ako, Hailey. Hindi! Wala na kayo sa katinoan! Yun ang totoo! Anak, bakit ba ang sama-sama ng tingin mo sa akin? Kapakanan mo lang naman ang iniisip ko. Nagpapakananay lang ako sa'yo. Hindi totoo yan kasi baka sarili kayo! Ayaw niyo ako mawala sa inyo, pero inilayo niyo sa akin yung anak ko! Kalimutan mo na yung batang yon. Mas mabuti nang wala siya para wala ring makaalam ng nangyari sa'yo. Nakakahiya! Ano? Mas mahalaga pa sa inyo yung sasabihin ng ibang tao kaysa sa mararamdaman ko! Huwag na tayong magsisihan dito. Tapos na yung problema natin. Tapos na sa inyo! Pero sa akin, nagsisimula pa lang! Hindi ko kailangang humingi ng tawad sa'yo. Kung meron mang dapat sisihin sa lahat ng nangyari, ikaw yon. Aalis ako at lalayo na ako sa inyo. Kaya sabihin niyo kung saan niyo dinala yung anak ko. Hindi. Hindi mo ako pwedeng iwan. Anong hindi? Pwede ko kayong iwan kasi kinamumuhian ko kayo. Kung pwede ko lang kayong itakwil bilang magulang, alam niyo matagal ko nang ginawa. Sige, magalit ka kung gusto mo. Pero wala na tayong magagawa. Wala na yung baby. Hindi mo na makikita. Wala talaga kayong konsensya. Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Wala na akong pakialam. Hintayin niyo makalabas ako dito. Ipapakulong ko kayo! Kahit karma, hindi ko kinatatakutan. Kaya wag mo akong subukan. Napakatigas ng puso niyo! Parang hindi kayo nanay! Hindi totoo yan. Bakit kayo umiiyak, ha? Gusto niyo na namang magpaawa? Hindi mo rin maiintindihan kaya wag mo na akong tanungin. Sige, aalis na ako. Magpahinga ka na lang dyan at magpalakas. Hindi ko na kailangan magpalakas. Wala nang silbi yung buhay ko dahil sa ginawa ninyo. Meron pa. Basta sundin mo na lang yung sinasabi ko. Sige na, maiwan na kita dyan. Ibibili na lang kita sa nurse. Sandali lang. Si Yaya, nasan? Gusto ko siyang makausap. Wala na siya. Anong wala na? Umalis siya nang hindi nagpapaalam. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ako naniniwala. Hindi niya ako iiwan. Imposible yan. Ano na naman bang ginawa ninyo? Wala akong ginawa sa kanya. Huwag mo namang isisi sa akin ang lahat. Hindi ko kasalanan kung umalis siya at hindi na bumalik. Desisyon niya yon. Isa pa, hindi ko siya kaano-ano para pigilan ko ang pag-alis niya. Papa Dudut, hindi pa man ako nakakabawi sa sinabi ni Mami ay nadagdagan kaagad ng pag-aalala ang pakiramdam ko tungkol sa kalagayan ni Yaya. Naisip ko kasi na baka nahuli siya ni Mami sa ipinakiusap ko sa kanya. Malimang isipin yon pero sa paraan kung paano mag-isip ang nanay ko ay hindi imposible kung nasaktan niya si Yaya o di kaya ay pinalayas. Panayang dasal ko noon na sana ay okay lang siya. Pero sumagi rin sa isipan ko na sa pagkawala ni Yaya ay mahihirapan na akong hanapin ang anak ko. Dahil sa nangyaring yon ay nag-decide akong lumayo. Umalis ako sa poder ng nanay ko at kumuha na lamang ng isang maliit na apartment na malayo sa kanya. Namuhay ako ng mag-isa at nag-apply ako at natanggap ako bilang finance officer sa isang kumpanya. Nagtrabaho ako ng mabuti at nag-ipon nang sa ganon ay maipakita ko sa nanay ko na kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa. Dumaan ang mga araw, buwan at taon hanggang sa nasanay na rin ako, Papa Dudut. Masaya ako kasi noong ko lang naramdaman ang mabuhay ng malaya. Pwede na akong manamit sa paraang gusto ko. Nakakalabas na rin ako kung kailan ko gusto. Wala na yung pakiramdam na parang palaging may nagbabantay at naninita kapag nagkamali ako. Pero sa kabila ng kasiyahang yon ay ang lungkot na nararamdaman ko sa tuwing naaalala ko ang anak kong hindi ko pa rin alam kung saan dinala ni Mami.
Sobra akong nangulila sa kanya at halos gabi-gabi pa rin akong umiiyak. 4 na taon na rin kasi ang nakalipas mula nang mawalay sa akin ang anak ko, Papa Dudut. Hanggang sa nagpasya na nga akong suyurin lahat ng bahay ampunan sa Metro Manila sa pagbabaka sakaling makita ko siya roon. Hindi ko rin nakalaing magagawa ko yon. Nakakapagod pero tiniis ko yon kahit walang kasiguraduhan ng ginagawa ko. Pero sa kasamaang palad ay hindi ko siya nahanap. Palagi kong tinatawagan si Mami sa tuwing nabibigo ako. Pinapaamin ko siya kung saan niya dinala ang anak ko pero nanatiling tikom ang bibig niya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napuntahan ko na ang lahat ng mga ampunan sa Metro Manila, Papa Dudut. Pero hindi pa rin po ako sumuko. Naisip kong maghanap sa mga probinsya na malapit lang sa Metro Manila. Kaya naman napadpad ako noon sa Bulacan at habang nasa biyahe ako noon ay panay ang dasal ko na sana'y ibigay sa akin ang hiling ko. Kahit alam kong hindi naman ako sigurado kung dinala nga ba ang anak ko sa ampunan o hindi. Isang ampunan ang gusto kong bisitahin at bigyan na rin ng kaunting donasyon. May mga bit-bit ako noong mga regalo at pagkain para sa mga bata. Ewan ko ba, Papa Dudut, pero meron akong strange feeling habang papunta sa ampunan na yon. Naisipan ko pa noong dumaan sa simbahan, sa parokya ni San Agustin. Parang may kung anong humaplos sa puso ko nang makita ko yung mga batang naglalaro sa labas. Nawala ako sa sarili ko ng mga sandaling yon, Papa Dudut, at ini-imagine ko kasi na isa sa mga batang naglalaro ang anak ko. Ang dahilan ng kakaibang pakiramdam ko noon ay nasagot nang muntik na akong makasagasa. Sa kabila ng kabang nararamdaman ko ay natuon ang atensyon ko sa isang pamilyar na lalaki at sa batang kalong nito. Pero ang mas nagpalakas ng kabog ng dibdib ko noon ay nung makilala ko ang lalaking yon, Papa Dudut. Reynald? Reynald, ikaw ba yan? Hailey? Anong ginagawa mo dito sa Bulacan? May bibisitahin akong bahay ampunan dito. Iyang batang kasama mo, anak mo? Oo, nakatulog na. Medyo napagod sa paglalaro doon sa park. Sige ha, mauna na ako. Nagmamadali kasi ako eh. Teka, sandali. Huwag ka munang umalis. Bakit? May kailangan ka ba? Pwede ba tayo mag-usap? Kahit sandali lang. Sorry ha, busy talaga ako eh. Importante to. Kailangan natin mag-usap. Mag-usap? Parang hindi na naman kailangan. Baka mamaya nandyan yung asawa mo tapos pag-isipan pa ako nun ng masama. Wala naman akong asawa. Ganun ba? O sige. Tungkol naman saan yung pag-uusapan natin? Gusto ko lang sana magpaliwanag tungkol doon sa nangyari sa atin. Kung bakit biglaan na lang ako nawala. Ang tagal na nun ah. Bakit kayo mo lang naisip magpaliwanag? Alam kong mali ako nung iniwan kita. Ang totoo, hindi ko rin alam kung bakit ko yun ginawa. Gusto kong malaman mo na pinagsisihan ko yun. Sana mapatawad mo pa ako. Patawad? Gusto mong patawarin kita? Eh hindi mo nga alam kung ano yung pinagdaanan ko nung basta ka na lang nawala. Iniwan mo ako sa ere. Alam kong marami kang pinagdaanan. Pero hindi mo ba naisip na baka tayo pinagtagpo ulit kasi... Kasi ano? Para bigyan tayo ulit ng pagkakataon. Pero kung hindi mo na ako mapapatawad, maiintindihan ko naman yun. Kaso, meron pa akong gustong sabihin sa'yo. Ano bang meron? Ba't ba hindi mo na lang sabihin kagad? Pinapakababo naman ako eh. Itong batang karga ko, anak natin siya. Ano? Paano nangyari yun? Yung yaya mo, siya yung tumulong sa akin. Si Yaya? Paano?
Ang totoo niyan, hindi kami nawala ng komunikasyon ng yaya mo. Palagi pa rin kami nagkakausap mula nung umalis ako. May mga sinabi ba siya sa'yo? Oo, at ikaw yung madalas namin pinag-uusapan. Palagi ako nakikibalita sa kanya. Ibig sabihin, alam mo lahat na nangyari sa akin? Nung una, hindi ko alam na buntis ka. Nalaman ko na lang yun nung humingi sa akin ng tulong ang yaya mo. Sabi niya, may malaki kang problema kasi ilalayo sa'yo ng mami mo yung anak natin at balak pandalin sa ampunan yung bata. Totoo lahat yun, pero... Sigurado ka ba na siya yung anak natin? Pwede ko ba siyang hawakan? Oo naman. Tsaka ipinangalan ko sa kanya yung gusto nating pangalan noon pa. Uno ang pangalan niya. Oh, heto siya. Kargahin mo. Baby Uno! Siya nga yung anak ko, Reynald. Tinandaan ko talaga tong balat sa kanang pisngi niya. Pero sandali, wala ka bang balak sabihin sa akin na nasa iyo tong anak ko? Kung hindi ko pa kayo nakita rito, hindi ko malalaman na ikaw pala yung kumuha sa kanya. Natakot kasi ako sa magiging reaksyon mo. Pero nitong mga nakaraan, napagtanto ko na mali yung ginawa ko. Bala ko talaga na pumunta ng Maynila para makipagkita sa'yo. Sinungaling ka! Kung wala kang intensyon na ilayo siya sa akin, sana noon mo pa sinabi. Hindi na sana ako nagdusa sa pangungulila ako sa kanya. Kung gusto mo akong bawian sa mga nagawa ko sa'yo, hahayaan kita. Saktan mo ako kung gusto mo. Alam mo bang ilang taon na ako naghahanap sa mga ampunan? Napuntahan ko na lahat sa Maynila. Pero wala ako na pala. Tapos ngayon, malalaman ko na nasa iyo lang pala siya. Sorry talaga, Hailey. Hindi pa lang talaga ako makakuha ng tiyempo kung paano ko sasabihin sa'yo yung tungkol kay Uno. Hindi ko pa kayang magpatawad sa ngayon. Pero kung gusto mo makabawi kahit papano, dalin mo ko kay Yaya. Alam mo ba kung nasan siya ngayon? Nasa bahay siya. Saan siya tumuloy nung tumakas siya sa mami mo? Siya na rin yung nagboluntaryong alagaan si Uno. Salamat naman kung ganon. Akala ko kung napano na siya. Masaya akong malaman na okay si Yaya. At saka, wala naman pala akong dapat ipag-alala kasi siya yung nag-aalaga sa anak ko. Alam kong palalakihin niya si Uno tulad ng pagpapalaki niya sa akin. At higit sa lahat, siya talaga yung may pusong ina na kayang magmahal ng walang kondisyon. Papa Dudut, sobrang saya ko noong makita ko yung matagal ko nang hinahanap. Hindi lang yakap kundi maraming halik ang iginawad ko sa anak kong si Uno. Doon nagtapos ang 4 na taong kong paghihirap sa paghahanap sa kanya. Hindi ko akalain noon na masasagot agad ang panalangin ko sa parokya ng San Agustin. Pagkatapos ng tagpong yon sa simbahan ay napagkasunduan namin ni Reynald na tumuloy pa rin sa bahay ampunan na talagang sadya ko sa Bulacan. Pero mas naging makahulugan ang pagbibigay ko ng mga regalo sa mga bata dahil naging tanda na yon ng pagbabalik handog ko sa lahat ng biyayang natanggap ko ng araw na yon. Pagkatapos noon, Papa Dudut, ay tumuloy kami sa bahay ni Reynald at simple lang ang lugar at mas maliit kumpara sa bahay namin sa Maynila. Pero sobrang saya ko nang makita ko ulit si Yaya. Kitang-kita ko kung gaano niya noon kamahal ang anak ko. Parang nakikita ko kay Uno ang sarili ko noong bata pa lamang ako. Naalala ko kung paano ako inilagaan ni Yaya at hindi siya nagbago. At gaya nga ng inaasahan ko medyo naging emosyonal akong muli ng pagkikita namin yon. Akala nga raw niya ay magagalit ako dahil sa ginawa niyang pagkuha kay Uno. Pero hindi naman yon nangyari. Sa halip na magalit ay pinasalamatan ko pa siya ng sandaling yon. Pinag-usapan naming tatlo ang lahat ng mga nangyari dahil doon ay nabuksan ang puso't isipan ko sa katotohanan. Nalaman pala talaga ni Mami ang tungkol sa plano namin. Kaya wala nang choice si Yaya kundi ang humingi ng tulong kay Reynald. Nagtulungan silang dalawa para maitakas si Uno bago pa maipaampon. Matapos ang kwentuhang yon ay nagkaayos kaming lahat at nagkapatawaran na rin, Papa Dudut. Pakiramdam ko noon ay nagkaroon ako ng pamilya.
Pero bago matapos ang sandaling yon ay may natanggap akong tawag mula sa hindi kilalang numero na siyang naging dahilan ng agarang kong pagbabalik sa Maynila kasama ang mag-ama ko, Papa Dudut. Mami, ano nangyari sa inyo? Bakit nandito kayo sa ospital? Anak, wala to. May konting problema lang sa kalusugan ko. Okay lang ako. Hindi ka naman mukhang okay eh. Ang putla nyo oh. Ano po ba talaga nangyari? Magsabi naman kayo ng totoo sa akin. Ang totoo, anak. May cancer ako sa atay. Stage 4 na raw. Pasensya na kung hindi ko ipinaalam sa'yo. Mami, kailan nyo pa nalaman na may cancer kayo? Matagal na, anak. Pero hindi ko lang binabanggit sa'yo kasi alam kong marami ka pang iniisip. Doktor kayo, di ba? Alam nyo kung anong pwede mangyari pag nagpabaya kayo. Marami kasi akong ginagawa kaya binaliwala ko na lang. Pero wala eh. Dito pa rin talaga sa ospital ang bagsak ko. Ano pong sabi ng doktor? May pag-asa pa daw po ba kayong gumaling? Wala na akong pag-asa, anak. Mamamatay na ako. Karma ko na yata ito. Mami naman eh, nag-iisip pa kayo ng ganyan. Totoo yun, anak. Marami na akong nasaktan at nagawang mali. Kaya ito yung kapalit ng lahat ng yon. Marami akong kasalanan. Lalo na sa'yo. Kaya nga, nagpapasalamat ako na dumating ka. Kahit na alam kong may sama ka pa rin ang loob sa akin. Pwede ba naman po na hindi ako dumating? Nung tinawagan ako ng ospital at pinalam sa akin yung nangyari sa inyo, pumunta po ako kagad. Salamat. Gusto ko kasing humingi ng tawad sa'yo bago man lang ako mawala. At saka, mayroon din akong aaminin sa'yo. Ano po yun, Mami? Nawala sa akin yung baby mo. Sana, sinabi niyo na lang kaagad yung totoo. Ang tagal kong hinanap sa mga ampunan yung anak ko. Hindi ko kasi alam kung paano ko sasabihin sa'yo. Ginawa ko rin ang lahat ng magagawa ko para makita siya pero nabigo ako. Kaya sana, mapatawad mo pa ako, anak. Matagal kong dinala sa puso ko yung galit, Mami. Naiintindihan ko kung bakit galit ka sa akin. Pasensya ka na talaga sa lahat ng naging pagkukulang ko sa'yo, anak, ha? Gustuhin ko mang bumawi sa'yo pero hindi ko na yun magagawa. Pinapatawad ko na kayo, Mami. Kalimutan na natin lahat yun. Magsimula po ulit tayo. And this time, kasama na natin si Uno. Sinong Uno? Siya po yung apo nyo. Nahanap ko na po siya. Saan mo siya nahanap? Sa Bulacan po. Kasama po si Reynald. Mami, nandito po sila. Gusto mo ba silang makita? Kung pwede sana. Sige po. Saglit lang po ah. Pupuntahan ko lang sila. Andun po sila sa labas nitong kwarto. Pasok na kayo. Doktora, kamusta na po kayo? Reyna. Oh, wag na po kayong umiyak. Alam kong iniisip niyo pa rin yung nangyari noon pero maniwala man po kayo o hindi, matagal ko na po kayo napatawad. Salamat. Huwag niyo na pong isipin yun. Ang importante po, nagkaayos na tayong lahat. Pwede na po tayo magsimula ulit. Salamat, Tiyo. Ikaw na ang bahala sa anak. At sa apo ko, ha? Huwag na ho kayo mag-alala. Ako na hong bahala sa kanila. Pangako po yan.
Papa Dudut, ilang araw lang matapos naming magkapatawaran ay tuluyan ng binawian ng buhay si Mami. Masakit ang pangyayaring yon sa buhay ko, Papa Dudut. Siguro nga ay marami siyang naging kasalanan sa akin pero hindi naman noon napawi ang pagmamahal ko sa kanya. Marami pa rin akong dapat na ipagpasalamat at isa na doon yung pag-aalaga niya at pagmamahal sa akin bago pa kami magkasira. Iba man ang ipinakita niyang paraan ng pagmamahal, alam ko sa sarili ko na ako ang pinakamahalagang yaman na kanyang iningatan. Kaya naman bilang ganti ay ginawa ko ng mahusay ang responsibilidad ko bilang anak kahit sa huling pagkakataon na lamang. Binigyan ko siya ng maayos na lamay at disenteng libing. Malungkot. Pero sa kabilang banda ay nagpapasalamat pa rin po ako dahil nagkaroon pa kami ng kaunting oras para magkaayos. Bagamat si Mami yung dahilan kung bakit kami naghiwalay, ng taong mahal ko ay siya rin ang nakapag-ayos sa aming dalawa. Sa ngayon, Papa Dudut, ay kasal na kami ni Reynald at doon kami kinasal sa simbahan ng San Agustin. Meron na rin kaming sariling negosyo. Bagamat may kalakihan yung pera at ari-arian na iniwan ng nanay ko ay kumuha lamang kami ng sapat para makapagsimula ng bagong buhay. Nakapagpatayo na rin kami ng bago at mas maayos na bahay dito sa Bulacan. Isinama namin doon ang yaya ko hindi para maging isang kasambahay kundi para maging pamilya na rin namin at kikilalaning lola ni Uno. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Gusto ko rin pong pasalamatan ang Barangay Love Stories at ang Barangay LS sa pagbabahagi nito at pagbibigay ng pagkakataon na mapakinggan ang kwento ng aking buhay, pag-ibig at pag-asa. Sa programang matagal ko nang sinusubaybayan. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbibigay ng inspirasyon sa ating mga kapuso. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Hailey. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever